sige po, boss. Sa Viber po. Isang po po. Sige, boss. Mike, tapakan mo na. Ito na yung... Ito. Time check. It is 6:34. 34. So, bigyan mo na ako ng isa para sa kasi nang makakuha ng isang receipt card. Bigyan mo sila, sila po. Para mag-isa lang yung copy nila. Kasi yung 9th copy doon na iwan. Do you swear that this resolution of endorsement was made voluntarily by you out of your own free will and volition? Thank you. Thank you, sir.